Bata pa, kukul. Ang kukul. Dagol. Morning, tits. Tita. Tanya. Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga, Pilipinas. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako? Isang lola mula sa China ang nahilig magbike dahil sa depresyon. Ang 66 years old na si Li Dongju mula sa Zhengzhou, China ay nakapaglibot na sa 12 bansa ng nag-iisa dahil gusto niya lang makapagbisikleta. Nakarating na siya sa Southeast Asia, Europa at Oceania. Narating na rin niya ang Cambodia, France at Australia. Sinimulan niya ang pagbibisikleta noong taong 2013. Dahil nga sa depresyon, nung nag-divorce sila ng kanyang asawa, ay natutunan niyang magbisikleta. Aminado siyang kapos siya sa budget, kung kaya't ang ginagawa niya, natutulog na lamang sa mga par o sa mga gas stations maging sa mga sementeryo. Buti na lang may mga good Samaritan na tumutulong din, minsan nagpapatuloy sa kanilang mga tahanan. Balak niyang malibot ang 100 bansa dahil sa kanyang pagbibisikleta. Ikaw, kabisyo, mahilig ka rin ba magbisikleta? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call. Morning, tits. Kabisyo, feel good morning! It's March 26, 2025, Wednesday! Sa oras na 7:32 ay kasama niya na pambansang angkol Dago! Kasama dahil lang kung bakit ka nanonood ng radyo, ang pambansang Tita Tanya Chinita. Tita, siya si Tita Max. Ganda ko pisinita. Yan si Tita Max. Tita, siya si Tita Max. Sinitang tita ng La Radio Manila. Tita Kasama Max. ang pambansang senior Mangkanor! Thank you so much, thank you so much. Thomas? Thank you so much. Bakit? Nagbike Sino ako. na naman kinarfan mo? Nagbike. Anong karpan? Ano yun? Wala akong alam dyan. Ala, grabe, ang daming nagbike sa labas. Saan ka ba galing mga hulas na hulas ka pa ano sa yan? bawis? Bakit ganyan? Ang baho mo, asim mo! Di ba kanina na... Grabe naman siya sa masin. Di ba kanina, sumama pa ako sa mga katasang nakalipas. Tapos, sumaglit ako. Nagbike ako papuntang Batangas, tas bumalik agad ako ngayon. Ganon ka kagaling na biker? Ganon ako kabilis na biker. Kaya yung lula na yan, wala yan. Sa akin, napatutor yung lula na yan eh. 66. Siguro naging kayo nung araw. Pass. Pass na pag ganyan katanda. Pass na tayo dyan. Ang galing mo pala mag-bike. Basic. Yung sumali nga ako yung Ronda Pilipinas ba yun? Yung iniikot yung buong Philippines? Hindi mo alam, so nag-iimbento ka lang. Hindi ako nag-aalam ng title, basta sumasali lang ako. Pero sa mga shoutout sa mga nagbabike. Kung totoong nagbabike ka, anong bike mo? Bike? Oo. 5. Bike? Para malaman namin kung legit biker Yung ka. ito may challenge pa ako. Yung bike ko, fat bike. Ano yun?
Fat bike yung mataba yung gulong. Fat bike. Di ba mas mabigat yun? Oh, challenge ka sa akin yun. Oh, ganun Imagine talaga. Mo, dinay ko yung Mount Apo. Bakit may mugs? Naka-max pa yung bike ko. Naka-mugs? Di ba Naka-max bigat lalo? Challenge na. Bakit may sidecar? Namamasahiro ako eh. Shoutout sa mga nagpapadyak dyan, nagbabike, mga nakikita natin yung papasok sa trabaho sa bisikleta. Ay, sobra. Dami sa Bacoor niya. Hello sa inyo. Exercise at the same Yes. time. Less pollution. Totoo. And then, ingat lang po tayo. Doon tayo sa mga bike lane and give way tayo sa mga bisikleta po. Respeto natin sa mga Tama. bikers. Napaka-risky niyan kasi pag may malaking truck talagang hindi ka kita eh. Oo. May mga blind spot kasi yan. Totoo. Mga trucks kaya. Pero itong si Lolang ito, grabe no? Grabe lakas ni Lola. Punta ka ng ibang country, minsan matutulog sa cemetery, sa gas station, sa park. Napakasaya ng buhay niya. Wala siyang sinasabayang pressure sa buhay, sa mundo, no? Kasi yun yung way niya to cope up with depression. Cope with depression. Ako siguro naloko din ng babaero yan. Grabe, daming nagbike kahit mainit na. Grabe talaga. Kaya yan nagbabike dahil naloko na naman yan ng mga babaero. Kasi depression syempre, basic naman ang number one cause ng depression, niloloko. Yun talaga, gano'n. Oo, basic. Ganun talaga. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Oo, sumagot ka. Ay, Oo. tanong ka kasi. Nagtanong. Ay. Wala talaga tayong lusot ito, ladies and gentlemen. Yung mga biker? Di si Lola. Si Lola. Oh, grabe, ang lalaki ng hita. Ni Lola. Oo. Pumila nga siya sa priority lane. Si Lola? Yung mga biker. Uy, bawal kayo dyan. May card ka na? Uy, may card, senior card na. Si Lola. Yung biker? Grabe ka lang. Bakat sa cycling Ang biker? ni Lola. Pass. Ang juicy naman ka. Ang skinny Skinny ni Lola? ng biker. Kaya pala. Grabe talaga. Ang tanghaling tapat. Nagbike sa EDSA. Yung biker! Si Lola. Baka ma-heat stroke siya. Si Lola? Yung babaero. Ay. Kawawa naman, mababawasan ng sila. Ito na yung nakakalungkot, no? Yung papunta na sa mga ganyang usapin. Kaya kakanta na lang tayo. Okay. Oy, sa mga nata-traffic dyan, ha? Bike tayo kung kaya. Diyan, Marilaw. Marilag yan! Hindi matraffic kasi ngayon dahil iniayos yung Inlex ba, yung sa Marilaw. Magbaon ng maraming pasensya at makinig na sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!